viewers naman. Yan. Good evening mga ka-lovely yours. Shout out po Bal Santos Matubang, yung aming idol. Hinaan mo nag-uano. Yan. Shout out po Bal Santos Matubang, yung idol namin si Tekram. Sila Kalinga Brab. At saka dun sa kay Ma'am Elizabeth Hansen. Sala. Oo. Shout out din sa mga viewers ko dyan. Sa aking 4 na viewers. So, ayun mga ka-lovely yours. So, ang mga balibalita ngayon, mainit kasi alam niyo naman, nakita niyo sa aking title, no? Reaction lang tayo muna. Diba? So, good evening sa lahat ng viewers ko dyan in the house. Good evening. Good evening po. Thank you pala doon sa nagbigay sa akin ng bago. Ang ganda. Diba? Social. Yan, oh. See? Binigay sa akin. Ito mga hilig kong bag. Binigay ng ka-office mate ko nang pumasyal ako doon. So, thank you. Yan si mga Gaviola family. Shout out mga Gaviola family. Thank you sa aking bag na inyong binigay. So, thank you. Mike 21 channel. Hi po, Ma'am Lovely. Yours. Musta na po? Lakas po ng ulan dito. Nagpalit po ako ng channel. Ito po si Mike. Ganun ba? Sige, pwede pala yun, ano? So, shout out sa'yo, Sir Mike Mungkal. Good evening po. Sandali lang po mga ka-lovely yours. Sige, dyan lang muna. Ayun mga ka-lovely yours. So, send lang po kayo ng Alex Bukayo. Hello, good evening po, sir. Good evening po. Tayo ko muna. Sandali po mga ka-lovely yours. Ayan, good evening po mga ka-lovely yours. Sir Alex,
evening po sa lahat. Ma'am Lovely, maulan po ba dyan? Dito po, lakas ng ulan from Mike 21 channel. Ay, hindi na po. Hindi naman po. Wala pong ulan dito. Wala pong ulan. Ayan. O, kamusta sir? Hanggang ngayon ba malakas? Malakas yung ulan? Sobra ba? Sobrang lakas ba ng ulan? Ayan mga kalab. Shout out sa iyo, Donita. Yan, happy si Donita. Sana all, no? Kasama niya ni Jeffrey yung papa niya, di ba? So happy. Kasama na ni Jeffrey, tsaka huwag ka muna makialam. Pulo. Opo, grabe po ang lakas. Ito naman ni partner, maayuda na naman yung bibig. Maayuda na naman yung bibig niya. Buti pa yung bibig nito, walang kawala sa ayuda no? Walang laging may ayuda yung bibig. So, ayan mga ka-lovely yours. So, spoiled na si Donita. Spoiled na ba? Kasama ng papa niya. Kasama niya na yung kanyang loved ones, no? Happy siya. So, magulo, ang kulit nito, no? So, nakapunta siya dun sa, sa Balumbato. Napanood ko yung video ni Sir Jojo na pumunta nga siya doon. So, sinek siya ni Sir Jojo, akala ko saan na. So, sa Balumbato nga siya, nagpunta, no? Sinundo ko na daw. Nakalaya na daw, no? So, ayan, sana all yung ganun, no? Na happy family at the end, happy family. Ano, Sir Alex? Sana happy lagi, di ba? Tumayo ka nga muna dyan, tignan mo muna dyan. Napin mo. Ang bukas na, importante nga yun. Sariwa naman ang sugat ng puso ni Donita. Sariwa na naman ang sugat sa puso ni Donita. Wow. Napaka ng iyong words, no, Sir Alex. Sandali nga, Sir Alex. Patayin ko lang yung kalan, Sir Alex. Nasala kasi ako ng tokwa. So, ayun. Okay ba yung damit ko, Sir Alex? Ngayon ko na ito sinuotin. Tagal-tagal ko na ito binili. Isang taon na itong binili ko. Hindi ko... yan. Kung buong pamilya ni Donita, magkaroon ng... Hindi ko mabasa. Teka, sorry, Sarah. Teka, hanapin natin yung ating salamin. Ano yun? Domino ba yun? Layo lang, sir. Yan, kung buong pamilya ni Donita magkaroon ng domino effect na magbago. Yun nga. Tama nga, no? Yan. So, yan mga ka-lovers. Okay ba yung aking damit? Kasi yung damit ko, ngayon ko lang sinuot to, matagal ko na ito nabili. 1 year na. Pero ngayon ko lang nasuot. Ngayon ko lang nasuot kasi wala lang. Ngayon lang. So, yun, Sir Alex, okay naman, no? Sana nga ganun all. Para sana rin si Kring Kring, ganun din, no?
Pag nagbago, pag ano, mabuo yung pamilya. Pero I think hindi na talaga mabubuo yung pamilya din ni Kring Kring kasi may other ano na yung ano, may asawa na yung lalaki, no? Parang yung design ng damit mo, yung gaya ng friend sa gaya ng friend ni Jollibee talaga. Hindi okay. Talaga Sir Alex tandaan mo pa yung friend-friend na ni Jollibee na yun Ah. So ayan. Kamusta naman, di ba? Hello po sa aking 4 na viewers. Ilan thumbs up po yan? Ayan. Wala pa. Patamsakdan naman po, mga ka-lovely yours. Patamsakdan. Diba? Nakita nyo ba? Ano balita sa atin? Maulan talaga. May mga part na maulan, Sir, Sir Mike. Mike Channel 21. Ayan, si Sir Mike pala, meron pala siyang channel. So, support na lang din kay Sir Mike. Hello po sa wife mo. So, ayan. Busy pa ba sila? Kaya hindi pa. Imelda Kankazi, hello po. Ma'am Jojo from Tokyo, Japan. Hello po sa iyo. Oo, yung nakasalamin na mascot tapos nakastrike sa friend ni Jollibee. Lakas mong mangbasag, Sir Alex. Lakas mong basag, Sir Alex. Nagmamalaki ko pa naman to, sir. Ha? Ngayon ko lang ito nasuot. 1 taon na. Ay, mali. Mascot pala yun ni McDonald's. Okay lang, sir. Sige. Pagbibigyan kita ngayon, sir. Araw mo to ngayon, Ayan. Sana nga gano'n, no? Nangyayari na yung mga family-family pag after, mga trials, di ba? Sa mga trials, sa mga nangyayari sa buhay natin. After, sana, fairy tale, no? Happy ending, no? So, hopefully, happy ending nga talaga, no? So, si Kring Kring, hopefully, ganun din. Di ba? Ano yung paa mo? Huwag mong ganyan-ganyan yung paa mo. Partner kasi makulit, no? Makulit. Ayun, no? Nakahiga. Nakita nyo ba? So, ayan. So, shout out Batman, Pinay sa Isla, sila Mamiho Baby. Kay pala, Mama Lori from Japan. So, shout out sa'yo. Kay Ma'am Imelda, so baka nagluluto na rin yun ngayon. So, updated ka ba, sir? Updated ka ba sa mga nangyayari ngayon sa YouTube? Hi, shout out daw kay Ma'am Elizabeth Hansen. Richie Zamora, hello sa iyo. Shout out sa mga kasamahan mo dyan. So, ayun mga ka-lovers. Yan daw, si Ma'am Mirna daw. Sa tam niya. So, shout out daw po. Mega large shout out sa inyo. Sa lahat ng aking mga viewers dyan, mega large shout out. So, sabi ni partner kanina, ako pala yung nag-thumbs up first. Wow! Ikaw na naman yung first, Sir Alex. Ikaw na naman yung first. Ha? Ikaw na naman. So, ayan. Salamat sa'yo. Love you. Salamat daw sa'yo. Love you daw, sabi ni ni partners. Sabi ni partners. Diba? So, ganoon talaga ang life. So, di ba, happy ngayon or pwedeng hindi happy ngayon. Sa susunod, happy ulit. Di ba? So, ganoon lang talaga. Di ba? Medyo, ayan. Shout out kay Remilan. Yan. Shout out Ray Milan and Cheche Milan. Asan yung mga kasamahan mo, Sir Alex? Wala pa. Hindi pa kayo nagkita-kita? Ma'am Eva Sistoso. Ayan. Kay Ma'am Eva Sistoso daw po, shout out. Kasi sa Cesar Canalita. Yan, sa kanyang wife, si Ma'am Jet. Ayun. Kay Ma'am, sa wife din ni Sir Cesar Canalita, si Ma'am Beth daw po, shout out po. Jet. Ma'am Jet. Jet. So, ayan mga ka-lovely yours. So,
Si Donita, nakita ko na madaling araw, kausap siya ni Sir Jojo na, yun nga, nag-aalala Sir Jojo kasi nga, di ba, ano siya umalis, no? Pumunta ng Balumbato. So, Yes. di ba? Ano ba to? Ano yan? So, inaano ni Sir Jojo na baka kung ano naman ang ginawa. Pero sabi Wow. naman niya kay Donita ganito. Ang sabi ni Donita, Bloom, iba ang itsura mo ngayon. Parang iba kagad yung sagot ni Donita. Sabi niya, ikaw, ano yung kagad iniisip mo? Sinasabi ko nga, blooming ka ngayon eh. Sabi nga ni Sir Jojo sa kanya. So, yun kagad, nasa isip kagad yung ganon. No? Mga ka-lovely yours. So, ayan, mga ka-lovely yours, salamat sa aking 5 viewers. Patamsakdan po, mga ka-lovely yours, pa-share. Pa-share po ng aking live sa YouTube. Chris Ulo. Si Chris Ulo, asan na? Chris Ulo, Kuya Jun, Graho. Yon, si Joy, Kuya Jun, hindi pa natin makita-kita. Saan na ba napunta? Joy. Sabado, makita natin Sabado. Sabado daw, makikita natin yan si Joy. So, hahanapin yan para ma-content, para matulungan din kasi buntis, no? Mga ka-lovely yun. So, ayun. Basta happy-happy lang, no? Happy-happy lang tayo, ano-ano lang tayo, di ba? So, ganun-ganun lang talaga. Ayan, may dumagdag na isa. So, good evening po sa bagong pasok sa aking live. So, dyan po. Tignan mo muna dyan yung ano ko. Dyan, baka nalaglag. Okay na. Ngayon na. Ngayon na para alam ko kung nalaglag kung ano. Kulit naman ito. Tignan mo nga dyan sa gilid. Shout out to the mga viewers. So, shout out po sa aking balong viewers. Good evening po. Shout out daw kay Nanay Rosario, kay Rose Ann. So, Rose Ann, okay lang naman ako. So, nagme-message ka. So, just keep in touch, no? Chris Vlog, hindi papa ni Jeff ang lalaki kagabi, boyfriend ni Donita o umamin siya kay Sir Jojo. Yun talaga papa ni Jeff. Ha? Yun talaga papa ni Jeff. Alam ko, yun talagang papa ni Jeff, di ba? Yun talaga, yun talaga. Yun talagang alam ko. Yun namatay na yun. Yung boyfriend ni Donita? Namatay daw yung boyfriend ni Donita, sabi ni Pac Nurse. Jeff talaga ang papa ni Jeff. Yun daw talaga ang papa ni Jeff. Yun talaga si Alan. Alan ang pangalan nun, di ba? Yun talaga ang papa ni Jeff. So, ayan mga ka-lovely yours. Chris Vlog, lagyan mo ng jacket. Ha? Chris Vlog. Lagyan ko si Chris Vlog ng jacket. Ayan. May jacket ka na, Chris Vlog. Good evening sa'yo. So, yun. Alam niya namin, papa nga ni Jeff yun. So, yun talaga papa ni Jeff. kasi yung boyfriend na Donita, ang alam namin. Kamukha ka ng papa. Kamukha ng Jeff, papa. Kamukha. Kamukha nga, di ba? Kamukha ka eh. So, naman niya. Tignan mo na dyan sa gilid. 60 viewers ni Elaine ngayon. At talaga, di maganda po, okay lang naman. Kasi, marami naman din pumapasok sa live ni Elaine eh. Naka-live pala siya ngayon. So, syempre, hindi man si Elaine ngayon kasi may mga issue sila. May mga nililinaw siya. Diba? Doon sa mga live niya. So, okay lang naman din. Diba? So, wala namang ano doon eh. Wala namang... So, syempre, yung mga tao, kung saan gustong pumasok, di ba? Kung saan kung saan. Tsaka mas matagal na po si Elaine sa akin na nag-vlog. Alam ko, taon na si Elaine. Nag-start ako May. 4 months ka pala. May ako nagsimula. So, May 28 ako nagsimula. 4 months ka pa lang. Oo nga. Si Elaine matagal na. Mga taon na ata si Elaine. Okay lang din. Tsaka Marami na sa ito, Elaine. Shout out Elaine.
Shout out sa'yo sila. So, kay Miss Raquetera, shout out. Yan kay Sisi, na-order na daw niya yung basong order namin. Pangkapi namin, Sir Alex. Oo. So, ganun naman, yung mga, ano naman, yung mga viewers kung saan gustong pumasok, okay lang naman, di ba? Tayo na tayo. Game. Game Go, lang, go, chill go. lang. Loves. Oo, dun yung mga magulo. Ako medyo magulo lang. Ano lang tayo, chill lang, no, Sir Alex? Sino magulo, sir? Sige nga, banggitin mo nga sino magulo. Daan-daan ka dyan, Sir Alex. Baka mamaya, ha? 71 na sila. Okay, sir. So, ayan. Si partner na magulo. Si partner lang daw yung magulo dito. Sir Alex. Diba? Si partner lang yung magulo. Partner lang yung magulo. Dito. No? Ayun mga ka-lovelier. So, okay lang naman din. So, nasa viewers naman yan. Love you, Lane. Love you. Ano? So, ayan. So, yan si Elaine, okay lang naman. So, kasi syempre, may mga issues siya na nililinaw, no? Love you din lang. I love you. Tapos pa. Oo. Si Pokpok na nasipa na naman sa LS ni Lily. Kailan, Sir Alex? Sa LS. Bakit? Bakit nasipa? Ikaw, Sir Alex, ha? Bakit nasipa si Pokpok sa LS ni Lily? Basar naman yan. Bakit? Ano sinabi niya? Ay, Alina. Helena Escanilla. Shout out. Walang kwenta si Donita matapos tulungan ni Jojo nagsidin. Ano yun? Sidin. Ano yung sidin? Ano yun, Ma'am Helena? Nagsidin. Ano yung sidin po? Nagdala ng lalaki. Asawa niya, di ba? Papa ni Jeff. Papa daw po ni Jeffrey yun, Ma'am Helena. Asawa ni Jeffrey yan. Papa daw ni Jeffrey. Kamukha ka ni Jeffrey. Oo, kamukha daw ni Jeffrey. Sa personal, di ko naman nakita. Nakalabas na sa kulong. Oo, kalalabas lang daw sa Bigyan mo ang jacket niya. kulungan. Ma'am, bigyan kita, Ma'am Helena, ng ano ha, jacket. Yung subscriber. Ayan. Ayan, sa akin mga subscribers. So, papa daw ni ano yun, ni Jeff yun. So, siguro, syempre, di ba, gusto niya mabuo yung pamilya niya. Kaya, sinundo niya kasi nabalitaan niya daw sa Lumaya na sa kulungan. hindi kursunada ni Majel yung pangalan ni Pokpok. Ako, ayun, si Nipa. Kaya mo na si Popo. Kaya mo na, sir, kasi Kaya mo na. yun ang ano yung pangalan kasi, di ba? Kaya mo na si Popo. Okay na yan. Ma'am Helena, alam ko papa yun ni Jeffrey, yung ano, pero siguro kasi nga si Donita, gusto niya mabuo yung kanyang family, di ba? So, nabalitaan niya kay, sino ba yun? Dangsky ba? Hindi. Sino yun? Basta isang vlogger, nabalitaan na nandun. So, pinuntahan ka agad ni Donita. Thank you po. Sana nga po talagang tatay ni Jeff. Oo. Kasi yun, bawal ni Jeff. Totoo daw yun. So, ano naman yan hindi naman yan pwedeng itago kung talagang hindi yan papa ni Jeff. So, alam niyo naman si Donita. Alam niyo naman si Donita, di ba, madaldal yun. Prangka din naman yun. So, malalaman talaga kung talagang papa ni Jeff yun, di ba? Madudulas at madudulas yun kung hindi na talaga papa ni Jeff yun. So, ayun mga ka-lovely yun. So, sa tingin ko naman, Tama din naman.
Tama din naman kayo, kaya lang kasi, Tama yun. Richang Vlog. Naku, naniniwala kayong sinungaling si Donita. Panoorin yung vlog ni Sir Jojo, hindi daw papa ni Jeff. Naku, naniniwala kayo. Nagsinungaling si Donita. Panoorin nyo ang vlog ni Sir Jojo, hindi daw papa ni Jeff. Papa ng jeep yun. Papa daw ni Jeff. O sige, malalaman natin yan mga ka-lovely years, no? Hello, ma'am, thank you po sa pagpasok, ma'am Richang Vlog. Salamat po sa pagpasok sa aking live, ma'am, no? So, siguro kung ganun, sa akin na kung papa ni Jeff yun, okay lang naman kasi pinagpaalam naman niya, kaya lang ang mali lang doon kasi nandun na bago na ipaalam, no? Pero ano naman pero wala naman sinabi si Sir Jojo, di ba? Biniro pa nga niya si Donita, sabi niya kay Donita, iba yung mukha mo pero iba yung pagkakaintindi ni Donita. Kaya sinabi niya, wala akong sinasabing sabi ko nag-blooming ka. Iba yung sagot ni Donita. Dapat po, bago pa nagdala siya ng lalaki doon, pinaalam niya kay Sir Jojo. Dapat naman talaga, pinaalam niya muna kay Sir Jojo. Pero, nandun na no? Nandun na bago na ipaalam. Donita kasi, sunga-sunga yan Hindi mo niya alam yung mga ganun. Dapat nga talaga ipinaalam mo na bago doon. Pero kasi nandun na naabutan na nga doon. So, ang mangyayari noon talagang ala na, 'di ba? So si Sir Jojo nung biniro pa nga niya si Donita, so siguro okay naman kay Sir Jojo. Pero kasi si Donita, hindi niya siguro maano yung mga ganung usapin, yung dapat nagpapaalam muna bago. Salamat sa 11 diba? Alex Bukayo, ayan, nag-send siya ng emoji. Ano yung nakaganon, Sir Alex? Ayan, salamat po sa aking 11 viewers. Good evening po, patamsakdan po, mga ka-lovely yours. So, ayun, binibigyan lang natin ng reaction yung mga nangyayari doon kay Donita. Kasi isa rin si Donita sa mga naging content ko. So, yun lang ang aking mai-update sa mga ganon kay Donita. So, syempre si Donita, bata pa di ba? 26 lang. 26 years old lang siya. So, napakabata niya pa talaga. So, siguro, may libog pa. Siguro naghahanap din ng pagmamahal, nagano din ng, syempre, di ba? Alam naman natin na. Labing-labing. Di papa naman ni Jeffrey yun. Binakulong kasi yung papa ni Jeffrey. Oo nga. Nabantahan niya na nakalabas. Sinundo niya Oo talaga. nga. Ang ingay mo, ikaw talaga. Sinundo talaga niya. Umami na si Donita, may bago ngayong vlog si Sir Jojo at Donita ngayon. Ngayon lang bagong upload. Nagsinungaling siya baka daw kasi di payagan ni Sir Jojo. Yung jacket siya, no? Si... Ma'am, Richang Vlog, kita mamabigyan kita ng jacket. Ayan. So, binigyan kita ma'am ng binigyan ka. Oo nga. Nakikita ko naman, ang kulit na naman ito ni partner, Hindi naman jacket yan. Paulit-ulit na naman siya, mga kalablios, daldakino na naman siya. Ayaw na naman tumigil. Ikaw na lang dito. Ikaw na lang. Ako lang ka dyan. I love you. Viewers ka dyan. I love you. Helena Escalina, bad yun, narinig sir, ang sinabi mo, saan pong jacket ko? Ano yun? Bad yun, narinig sir na ang sinabi mo, saan po ang jacket ko? Ayan ma'am, binigyan kita ng jacket pare, nakita mo na blue na? So talaga, pagpasensyahan nyo na po si partner mamaya sisipain ko yan. Bubugbugin ko yan. The joke lang po. Mamaya po, pagpasensyahan nyo na po. Love you. Ganyan lang yan madaldal yan matapang lang yan kasi no? Ako dito lang sa mamaya lagot yan sa akin. Shoutout sa akin mga viewers po, pagpasensyahan nyo na si partner. At makulit na naman, di ba? So, ayun mga ka-lovely. So, ayun nga. So, kung siguro nga dahil ginawa ni Donita yon or hindi ko pa kasi napapanood yung bagong upload,
Ma'am Helena, hindi ko pa napapanood yung bagong upload nila. So, malalaman ko yan. So, bibigyan natin ng reaction yan regarding dyan, no? So, kung hindi nga papa ni Jeffrey yun, gano'n na ang ginawa ni Donita kasi hindi nga papayagan, di ba? Kaya, gano'n na yung ginawa niya. Di ba, mga ka-lovely yours? So, ayan. Ayun po, naka-jacket na po Ma'am, kayo. sorry ha, para saan po ba ang jacket? Di naman kasi ako vlogger, nagbabalak pa lang din, nagbabalak pa lang, di Japan. Para updated po Hindi, kayo. kasi para po pag every time na pumapasok po kayo sa live, kumbaga parang, kayo na-notice na kayo na lagi kayo sa live, no? Opo. Lagi kayo sa live. Parang mga kayo, Shout out sa Japan. halimbawa, pumapasok kayo lagi sa akin, so nare-recognize ko kayo kasi naka-jacket na kayo. Shout out sa Yun. mga taga Japan. Shout out sa mga taga-Japan, sa mga OFW dyan. Good evening po, ma'am. So, okay din naman, ma'am. Gawa ka ng vlog. So, ano ka ng content mo. Kasi, maano mo naman yun eh. Okay, thank you. Okay. Okay, ma'am. Welcome po. So, maano mo rin naman yun, ma'am. Kasi, pagka later on, pag nakapag-vlog ka, at least, di ba? Ako din naman dati, hindi naman talaga ako di ba? Nagsimula lang ako. Turuan kita paano. Sige po, yung mga nalalaman ko ituro niyo. Kasi ako din tinuruan lang din. So, yung mga nalalaman ko pag i-ano mo ako, ma'am, add mo ako sa FB, ma'am. Para pagka, tagasan ka ba, ma'am? Japan niya. Japan ka ba, ma'am, sa Japan? Japan niya eh. Japan ka sa Japan, ma'am? Sir Alex, ha? Dito ako sa Japan. Talaga. Maraming mga dyan sa taga-Japan eh. Shout out taga Japan. Thank you so much po. Arigato, Welcome po. arigato. Arigato daw. Kulit na naman ito eh. Iyahan mo sila, Sir Alex. Ikaw talaga, Sir Alex. Doon nila gusto pumasok eh. Miho, baby. Good evening po, ma'am. Ma'am, inaano ko ni Sir Alex, niloloko po ako. Ma'am Miho, niloloko po ako ni Sir Alex. Kochinawa, Japan. Wow, kasi naman Japan. Miho, baby. Kay Mama Lori. Gandang gabi. Mama Lori mo. Shout out sa Mama Lori from Japan. Ayan. Mamiho, niloloko ako ni Sir Alex. So, naano niya ako. Shinawa, Japan. I love. Kochinawa. Gandang Add gabi. kita sa FB. Ano FB mo, madam? Ma'am? Lovely. Lovely Yours Vlog. Or dun sa page, ma'am. Saka lovely. Add mo ko doon, ma'am. Yung mukha ko doon, ma'am, yung yung naka-side na gano'n na naka-blue damit na may Mickey Mouse. Add mo ako, ma'am, ha? Friend tayo, ma'am. So, sa mga gusto mag-add sa akin sa FB, sa FB po, kasi yung parang nakakonect yung sa page ko eh. Pero, madali naman po, lovely lang. Makikita naman yung mukha ko doon kaagad. Sa Lovely Yours Vlog. Lovely Yours Vlog, tignan nyo po kung kung hindi mo ako makontak kaagad doon sa FB ko, doon sa page ko, ma'am, para makapagano tayo. Konnichiwa, sabi ni Sir Alex. Konnichiwa. Ayan. So, mga ka-lovely yours. So, ayan. Kanina, nag-16 na sila. So, ngayon, umalis na naman. 11 na naman sila ngayon. So, ayun. Mamiho, baby. Kamusta po? Buti man pumasok kayo sa aking live. Juana de la Cruz, good evening po. Kay Batman, kay Bitterman, kila Sir. Ma'am Pinay Alaskan Vlog. Si Ma'am Pinay Alaskan Vlog. Shoutout sa'yo, Ma'am. Pagaling ka. Oo. Si Melda Kansaki. Si Ma'am Jojo. Ma'am Jojo from Tokyo, Japan. Huwag ka malungkot, Ma'am. Happy lang tayo, Ma'am Jojo. No? Basta pagka need nyo ng nandito lang naman ako. Pwede nyo naman ako usapin. No? Konnichiwa, good afternoon from Miho, baby. Arigato. Richang Vlog, ang daming lovely Oo nga, ma'am. Doon nga kaya nga. Gusto niya ba palitan ko na lang yun? Lovely Yours Vlog, ma'am. Tingnan mo ako doon sa page, ma'am. Lovely Yours Vlog. May number ako to. May ako doon, ma'am. I-add mo ako, ma'am. Doon mo ako i-message sa page, ma'am.
Tapos pag ano, later on na lang tayo mag-transfer sa messenger ng usapan. Okay. Ma'am? Ano name mo, ma'am? Para ma-add kita. Alex Habibi. Shu Habibi, ma'am. Habibi? Habibi daw. Habibi. Habibti. Hayeti. Habibi. Habibi. Salamat sa mga pumasok at reviewer. Kochang Tommy. Anong Kochang Tommy? Ano yung Kochang to? Kochang Tommy, ma'am, yung iyong ano? Yung iyong name? Ano yung pansit? Ano daw yung pansit daw ba yun? Kantomi. Pansit daw po ba yun? Kantomi. Oh, sorry jokes lang. Pansit daw po ba yun? Sorry, jokes lang po. Sige ma'am, jokes lang daw po. Umaayuda na naman si bibig ni partner, no? Ha ha ha, sabi ni ma'am. Love you daw, ma'am. Oo, Mama, Kochang Tommy. Sa kasulat ko nga yan, ma'am. Baka makalimutan ko. Ayan. Sulat ko yung iyong ano. Kochang Tommy. Ayan. Name ko sa FB. Ano picture mo dun, ma'am? Yan din. Ano picture mo dun, ma'am? Insta ko. Ba yan? Ballpen dito. Walang tinta. Ano po kayo? Love you. Ayan. Sir Alex. Sir Alex. Gandang gabi sa'yo, Sir Alex. Alam ko na Kochang Tommy. Teka nga po, Ano ba naman itong ballpen? Mga walang tinta? Teka, iyan ko na lang pala. Ayan. In-screenshot ko na lang, ma'am. Ayan. Ayan. So, 2 times kayo ni-screenshot para hindi ko makalimutan, ma'am. So, yun, ma'am. Sa mga taga-Japan, shout out sa inyo. So, Alex Habibi, sabi ni ma'am. Marunong pala si ma'am ng Arabic o si Mamiho Baby. Bakit, ma'am? Sa mga OFW sa Japan, hello, shout out. Rudy, ayun na naman siya, sir. Rudy Balwig, yung pic niya. Kamukha ko ba? Talaga ba, Sir Alex? Tumigil ka. Isa ba sa partner eh? Kamukha ko daw. Lagyan ko sa lamin para hindi nakamukha. Diba? Ayan, kamukha ba? Mamiho, kamukha ko ba? Kamukha ko ba si Rudy? Rudy Baldwin daw. Tapos si Sir Alex, blonde yung buhok ko, hindi ko kamukha. Yan. Richang Vlog, kamukha ko ba si Rudy? May kapatid, pamangkin at mga pinsan diyan sa part ng Saudi. Talaga, ma'am. Host, mega love, shout out po. Yan, Bong Manato. Talaga, ma'am. Kaya para marunong ka mag-Arabic. No? Yan, mga Habibi, Habibti, Hayeti. Diba? Salitang Arabic yan eh. Yan yung mga nila. Ayan, good evening sa aking mga viewers. So, yan, hindi ko po kamukha si Rudy Baldwin po, Hindi naman. No, ma'am. So, di ko kilala si Rudy. Scanger yun. Yung yun, ma'am, tsaka si Sir Alex kasi, yung yung manghuhula, yung pinipredict niya, para yung nagpipredict na mangyayari. Yung mga propesiya niya. Search mo yun, ma'am. Propesiya niya, yung mga propesiya niya sa mangyayari sa hinaharap. Yun yung si Rudy. So, natulpo kasi. Kaya, hindi na hulaan patulpo siya, no? Hindi niya nahulaan na ipapatulpo siya. Ayun, hindi daw nahulaan na ipapatulpo siya. So, ayun mga kalaban. Naku, huwag kayong maniwala sa hula ng Panginoon. Sa Panginoon kayo maniwala. Oo naman. Yes naman. Yes naman. So, ayun mga ka-lovely yours. Panginoon lang talaga ang dapat paniwalaan. Panginoon lang ang dapat paniwalaan. So, Yes, agree ni ma'am.
Oh, maniwala, wag kayong hula sa mga yan. Shout out po sa aking 9 viewers. So, Wow, love you. love you sa aking mga viewers. Mas may reklamo mga edukado pa sila. May nagreklamo mga edukado pa sila. Oo, kasi sa akin sa tingin ko, syempre nasa sa tao naman 'yan, 'di ba? Maniniwala siya dun sa kay Rudy, 'di ba? Alam naman natin na Ula-ula lang yun. Miho, baby, para nakainom ata si partner. Yes, ma'am. Kunti lang. Konti lang daw. Kaya madaldal na naman, ma'am. Madaldal na naman, Ma'am Miho. Madaldal na naman. Mamaya, yari na naman to sa akin eh. Ano naman to eh. Love you. Ingat po kayo Pitikin ko na dyan. naman yung bibig nito eh. No? Daldal na naman eh. Mami, love you. Ingat po kayo dyan. Mamiho daw, love you. Ingat daw kayo dyan, Mamiho. Kay Nanay, Orange Blue. Kay Nanay Deli at Tatay Eli, good evening po. So, Jennifer Macayo, shout out sa'yo. So, totoo yan, ma'am. Nakainom si partner, kaya daldal na naman. Tama ako, no. Manghuhula pala ako. Manghuhula daw siya, ma'am. Tingnan mo, ikaw kasi. I love you, ma'am. Love you daw, ma'am. Lagi sa kung saan man lugar kayo. Ingat po kayo lagi. Your family is safe. Safe ka dyan, family. Ikaw talaga. Kung ano naman ang mga nito mo, ma'am eh. Wine is life partner. Wine is life partner. So, ibig sabihin, alak daw yan. Miho, baby. Ayun, love daw sabi ni Miho, baby. Thank you. Thank you. Kanina pa to dyan, mamo. Doon nakita niyo yung upuan na yun, yung lamesa na yun, sa may malapit sa upuan. Doon siya nagsha-shot mag-isa. No? Naway ko nga kanina kasi hindi ako binigyan ng manok. Pulutan lang niya. Katwiran niya, 2 lang daw yun. Di sana tig-isa kami, no? Hindi, sinolo lang niya yung manok. Thank you. Love you po. Love you. Mario Dinglasan, hi lovely. Hello po. Good evening po. Vlogger din ba asawa mo? Ma'am, hindi po. Rich ang vlog. Hindi po. Dinglasan. Ayan. Shoutout po sa aking 11 viewers. Good evening po. Hindi po, lang po siya. Ganyan lang po talaga siya. Pero, wine versus wife magkaribay. Sir Alex. Hindi naman. Kasi mabait naman si Love you. Mabait daw ako Sabi niya, narinig nyo, mabait daw ako. Mabait daw ako. Tsaka hindi naman ako walang iya talaga. Nag-shot lang. Hindi naman daw siya walang yan. Nag-shot. Ang pagganang kumain lang daw, sabi niya. Hindi naman daw talaga si Crisulo. Ikaw talaga kung ano nung pinagsasabi mo. Si Crisulo yung si Kiro naman ako. Ang kulit mo. Hindi. Binibiro lang niya si Chris Ulo. Huwag po kayo maniwala dyan. Ikaw talaga, inaano mo si Chris Ulo. Nako, chat. Joke lang na si Chris Ulo. Sumasakay ka naman. Ikaw talaga. Magulo to pag nandito mas mainam pa nagla-live ako lang mag-isa dito di ba? Madalas. Kasi pag nandito tong kulit no? Shout out to Chris Ulo. Shout out Chris Ulo. Saan kayo? Saan ka na daw? Wait yun. Saan kayo? Kuya Jun, saan ka na daw? Teka po, ako ng tubig. Lilibaro, shout out sa'yo. Si Lilibaro ba naka-live? Kumusta ka na? Yan po, ayun lang po ako. Yan po si Labios Vlog. Yan po si Labios Vlog, no? Ano po, something po yan, pag ano. Yan si Labios Vlog. Salamat po sa aking mga viewers. Yan. Shout out po sa kay Kao Kao. Ayan, shout out kay Kring Kring sa kanyang kapatid, si Kao Kao. Tsaka yung kanyang anak. Tsaka yung kanyang anak. Diba? Yan nyo po Kaya nyo tayusin natin yan unti-unti, no? Kasi hindi naman pwedeng bigla lahat ng bago. Panginoon, matulungan natin sila ng maganda.
Meron po tayo. Meron po tayong 7 thumbs up. Namin sa inyo, mga viewers. Yan, iniwanan yung spring sa kayo ng mga kapatid. Si Ma'am Batman. Sila viewers, oh, laki ng buti niya. O, laki ng baso niya, oh. Sabi niyo, oh. Wala ngayon si Ma'am Batman. Kulit ito ni Python. Andun yung kay Lilibaro. Kay Lilibaro. Chang, ikaw pala yung nag-vlog kay Kring Kring na bata. Oo, yes ma'am. Oo, ma'am. Oh, ako yun, ma'am. Yung sa mga bata-bata, yung sa tambakan. Napanood mo ba yun, ma'am? So, ako nga yun, ma'am. Kamusta kayo dyan sa Japan, ma'am? Kasi sa Japan, di ba, medyo lockdown din. Kwento sa akin ni Ma'am Imelda Kansaki sa Japan yun. Medyo... Jojo, ano, Tokyo Japan. Kay Ma'am Jojo Tokyo Japan, no? Kay Ma'am Lee Sugano, busy din daw yan sa Japan din. So, maraming mga viewers na from Japan, no? Singapore, Jordan. Kay Ma'am Mercy Patlunag Davor, Ma'am Mercy Kusina siya ngayon. So, hello sa'yo, shout out sa'yo. Kay Mike Pagat and family, Pisdak. Good evening. MotoGem. Ayan si MotoGem. Hindi na kami nagkakasama. Hindi na kami nagkaka-chat kasi busy si MotoGem. So, yun. Kung napanood mo, ma'am, yung aking mga binablog, salamat po, no? Napanood nyo pala yung akin. Shoutout po sa akin 13 viewers. Good evening po. Hello. Ayan. So, ayan pa mga ka-lovely yours. So, si Donita, syempre, karapatan naman niya na magkaroon ng kasama sa buhay, no? Pero, yun nga lang, medyo foul nga lang dun sa, dahil hindi siya nakapagpaalam na mas maaga kay Sir Jojo. Pero anyway, tinanggap naman ni Sir Jojo yun, so okay naman daw. Love, So, yung... Love, babae mo ng link si Reaching Vlog para Hindi nga siya vlogger daw. Di vlog na yun si Hindi Reaching. nga. Ba't vlog na nalagay? Di ba ma'am, nagpaplano pa lang, Bernadette Balbin, Ma'am Lovely, kasasabi lang ni Donita na kay Sir Jojo na hindi raw yun ang tatay ni Jeffrey. Ganun po ba? Sige po, panonoorin ko po yun. Hindi ko pa kasi napanood, Ma'am Bernadette Tata ni Jeffrey Balbin. yun. Yung namatay, hindi Papa ni Jeffrey namatay. Kasasabi nga lang daw. Hindi yung namatay, hindi Papa ni Jeffrey. Yung ngayon siya lang, Papa ni Jeffrey. Oo nga. May binlog nga ngayon daw na in-upload na inamin ni Donita na hindi daw yun papa ni Jeffrey. Marami Ka-upload sila. lang. Marami sila. Wow. Naintindihan Okay. mo na? Okay. Di ba? Yun nga yung sinabi. Kulit na po. Okay. So, yun. Sige po, panonoorin ko yung vlog na yun. So, yun nga po. Kung hindi naman yung papa ni Jeffrey, na kay Donita naman yun kasi siya naman na makikisama doon eh. So, yung nga lang respeto. Kasi nakakala ko yun yung Papa ni Jeffrey. Si Donita nga daw nakakalam kung sino yung papa ni Jeffrey. So, ngayon, na kay Sir Jojo naman yun kung ano magiging desisyon na doon. At si Donita, di ba? Siguro naman gusto niya may kasama sa buhay, kaya ganon. So, since wala naman siyang asawa na, so kaya siguro ganon na may kasama siya doon. Kawawa naman si Donita, hindi na niya sarili ang desisyon niya. Kailangan ipaalam lahat ng kills. Puro sablay kasi. Kasi nga, sunga-sunga naman si Donita talaga. Hindi naman, ikaw naman. Di jokes lang naman. Ito, Jokes ko lang. jokes ka dyan. Si Donita, love yan. Love you, Donita. Diba? Siyempre yung tao gusto naman din maging masaya, 'di ba? Although hindi nga lang siya nakapagpaalam kay Sir Jojo na ano, 'di ba? Hindi naman maibibigay ng kahit naman anong bagay, kahit naman anong ang ibigay nila kay Donita, hindi naman yun kumbaga yung kaligayahan ni Donita, hindi naman maipapalitan ng mga ibang bagay yun, 'di ba? Hindi naman maibibigay ng kahit sino yung kung ano yung kaligayahan ni Donita. Yun. Tama ulit. 'Di ba? Tama. Siyempre, na kay Donita naman yung desisyon, di ba? Sinabi nga na Donita
na kapag gusto nilang umalis doon, naalis sila, kasama niya yung anak niya. So, wala namang magagawa kahit sino pang ano sa kanya, kung gusto niya talagang umalis doon at magdesisyon sa sarili niya, eh makakaalis siya, di ba? Dahil siya nga nagsabi eh. Labi yung jacket si Bernadette Balvin. Ma'am Bernadette Balvin, bigyan ko kayong jacket po ah. Kusugid na Jojo yan. Kusugid Ayan. na- Ma'am, binigyan kita ng ano? Binigyan kita ng Ma'am Bernadette, binigyan kita ng jacket, no? Kusugid na viewers So, Jojo yan. yung sa atin naman dito, hinihimay-himay lang naman natin yung mga pangyayari, yung mga ano. So, tayo, wala naman tayo intention na kung ano man. So, pinag-uusapan lang, comment. As, siyempre, vlogger, di ba? Tsaka, naka-content si Donita. So, natural talaga na mapag-uusapan siya. Bawat kilos niya pag-uusapan talaga. No, mga ka-lovely yours. So, Tama na ngayon, si Donita masaya. o yun, basta daw mahalaga, si Donita masaya. Ngayon masaya si Ngayon, Donita. masaya si Donita. Di ba sabi nga ni Sir Jojo, blooming. Blooming. Wow. Dilang blooming. Gumawa na ako ng channel ko, pero di ko pa alam kung anong content ko. Maybe about cooking. Subscribe niyo po ba? Me if ever. Oo, subscribe ko po. Sige ma'am, mag-ano ka. Tapos ma'am ganito, pag nagka-content, payo din nila sa akin, no, nung bago lang ako. Kapag nag-content ka, kailangan stick ka muna sa isang content, no? Hindi pa iba-iba. So after siguro na monetize ka, tsaka ka na lang mag-add na mga gusto mo. After siguro na ma-recognize ka ni YouTube, tsaka ka na lang halimbawa kung may gusto kong i-vlog, so tsaka, halimbawa gusto mo i-vlog yung nangyayari sa araw-araw, pwede naman. Tapos after na lang siguro na ma-recognize ka. Sablay mga decision nun ni Donita, nginginig pa yung sablay desisyon nun ni Donita. Manginginig pa yung pag naalala yung nakaraan niya. Oh, yun nga, oo. Oo nga. Ano, nahihilig sa sarap? Sipain kita dyan. Nandiyan na si Alan. Paano ba? Jokes lang. Joke lang yan. Oh, si partner talaga, no? So, buti na lang wala dito sila Pinay sa isla. Kung nandito yun, yari ka na naman. Nahihilig sa sarap. Nahihilig sa enjoy. Buti na lang dito sila Sir Alex, to. Sila Pinay sa isla, sa sila Batman. Ako, yari ka na naman. Juana de la Cruz, shout out sa iyo, ma'am. So, shout out sa iyo kahit hindi ka nakapasok sa aking live. Ma'am, bago balita, ma'am, kay Donita, may kasama yung kanyang asawa. Oo na nga, alam na ni ma'am yun. Alam na ni ma'am yun kasi nakikita ni ma'am doon yung sa ano yun, di ba? Yung mga yan, mga updated yan. Di ba? Kita mo nga, alam na alam kagad nila na may bagong upload. Di ba, mga ka-lovely yours? So, ayan mga ka-lovely yours, pasensya nyo na si partner at mamaya tutuktukan ko na po ito dahil makulit, no? Nainis nga ako kay Donita kasi nagsisinungaling siya, pinagtatanggol ko pa naman siya. Minsan talaga ganun, ano. Pagka yung minsan yung Ito talaga, sinungaling talaga yun. Ito wala, sinungaling talaga yun. Tawag na sa akin ngayon eh. Richang Vlog, sino po ang vlogger na sikat sa cooking content? Yan. Ma'am Pinay, Pinalas ng vlog. Si Pinay ma'am, si Pinay din cooking content din siya, no? Ma'am Pinalas ng vlog, tsaka si Ma'am Pinalas ng vlog. Ma'am, pakipanood niyo yan. Si Pinay Alaskan Vlog, ma'am, ano mo siya? Panoodin mo yung kanyang content din. Para magkaroon ka rin ng idea, ma'am Richang Vlog. Tsaka si Summer G. Si Summer G. Kusina Summer G. Yan. Vlogger yan sa pagluluto din. Tsaka si Miss Rakatera. Si Miss Rakitera din. Yan po. No? Yan po yung panoorin nyo. Si Donita, syunga-syunga lang. Yun nga, di ba? Minsan talaga, no? Ba't gano'n, no? Pagka yung tao pinagtatanggol natin o yung tao dinidepensahan natin, di ba? Hinilian natin. Pagka nalaman natin yung sinungaling, no? Parang kakainis, ano? Totoo naman, gano'n naman talaga nangyayari yun, di ba? Isa nga napapaaway ka pa or napapanaw pag pinagtatanggol mo isang tao, di ba? Tapos biglang all of a sudden, totoo pala, no? Yun lang talaga life eh, di ba? Richang Love,
Ma'am Pinay Vlog. Panorin mo yan. Kilala ko nyo ba si Gordon? Ay, teka. Di ko po alam, Sir Alex Bukayo. Kilala nyo po ba si Gordon Ramsay? Hindi Sir Alex. Ngayon ko lang narinig yun. Sino yun, Sir Alex? Sir Alex, sino yun? Si Richard Gordon, kilala ko. Richard Gordon. Gobyerno ng Nabisia. Ano, Subic. Siya, so Richard big. Gordon. Oo, alam ko si Richard Gordon, tumakbong presidente. Ano, presidente yun? Tumakbo siyang presidente, no Hindi ka? pa. Tumakbo siya, bala ka dyan. Gordon Ramsay. Ano, presidente yun? Diba si Richard Gordon, diba? Ano yung Red Cruz yun? Si Richard Gordon, dati naming nung nag-graduate kami sa college, dati naming speaker yan, no ka ba? Siyang Siya ang head ng panauhin Red Cross pang ngayon. ano, Sana ng Red Cross siya ngayon yung panauhin namin hindi siya yung panauhin ng mga bagong graduate, no ka ba? Italian. Italian Gordon Ramsay cooking content. Ayun pala yun. Natin yan. Ayun o. Panoorin niyo po yan. Papanoorin niyo po yan, no? Si Gordon daw po, Ramsay, para medyo mapamilyar kayo, Ma'am Richang. Ma'am Richang, oo. Sige, pagka ano ka lang, pasok-pasok ka lang sa live ko para pagka may makilala ka din, di ba? Doon sa mga ibang live, ma'am, pagka nakagawa ka na ng content mo, pwede ka naman pumasok doon para at least makilala ka, di ba? Tsaka, maganda rin yung may mga kaibigan na new subscriber mo ni Labi. Salamat po, Ma'am Richang. Panoorin niyo, ma'am, madami ma'am, Ma'am Richang, panoorin mo yung nawawala tuloy ako kasi ang kulit nito ni partner, ma'am eh. Ma'am Richang, yon, makipag-friendship ka dun sa mga vlogger para at least ma-advisean ka, di ba? Pag may mga live, advice ko sa'yo, pasok ka doon para shoutout ka, di ba? At least ma-recognize ka nila. So, na-vlogger ka din. So, nakakatulong kasi yung mga nakikipag, sa mga pumapasok sa mga live, di ba? Nakikipag, parang collab sa mga ibang vlogger. So, malaking tulong yun. Hindi na uso yung link daw. Nalalaglag din daw yun, sabi ni Elaine. Panoorin niyo po, ma'am, madami. Oo, yun. So, Ma'am Richang, ganun gawin natin para matulungan ka namin, no? Para shoutout, di ba? Tapos, pag nare-recognize ka na nila, yan, like ka nila yung shoutout. At saka, binigyan na kita ng jacket, so madali na lang sa'yo pumasok sa ibang ano. Saka magpalipad ka, ma'am, ng mga super chat. Tsaka lang po mga ka-lovely yours, bibigyan ko lang po to ng isa. Aray. Jokes lang yan. Jokes lang po. Kulit po no? I love you, lahat ng viewers. Love you po. Kulit kasi makulit. Kulit mo. Kulit mo. Kulit po nito eh. Sinsya na. Sila Grabe nakatagay sila. Nakatagay di ako minom, no? Yan mga ka-lovely yours, no? So, thank you po sa pagpasok sa aking live. So, Sir Alex, thank you. Kay Mamiho Baby. Kay Mama Lori from Japan. Maganda po yung mga content niya tungkol sa cooking, Gordon Ramsay. Kaya po, panoorin niyo po yan. Panoorin niyo po yun para at least may idea. Vlog, si Gordon Ramsay. Dapat, ma'am, yung luto mo, ma'am, yung yung mga matitipid. No, yung mga matitipid kasi although magluto ka din ng mga mga masasarap, 'di ba? Pero yung ma'am, laswa. magluto ka daw, ma'am, ng laswa. Ano kasi 'to eh? Kababayan to ni Bards eh. Ilonggo to eh, Ilonggo. Kababayan to ni Bards. Saan yung Batman? Diba? Ilonggo, daldal. Ganun ba mga Ito si Ilonggong partner, madaldal eh. Miho, sabi ni Miho Bambiho Baby. Partners, medyo tahimik muna. Baka madismay ang mga viewers mo, advice lang. Yan, sabi ni Mamiho Baby, no?
Opo, ma'am. Opo Sorry daw. po. Ganda- Ilongga. Ilongga ka din, ma'am? Ilongga ka din? Talaga? Ay, talaga. Di po tagig. Di po tagig. Na talaga? Tagay mamay lang kami, ma'am. Taga Mamaylan daw sila, ma'am. Kayo, ma'am, saan kayo? Ha? Himamaylan? Opo. Ikaw, ma'am, taga saan ka, ma'am? Mamay lang kami. Lintian Hipusda? Ano yun? Ha, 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 sabi ni ma'am. Ano yung lintian? Ano yun? Matahimik ka dyan. Sabi niya. Hipusda? Walentik, matahimik ka dyan. Bacolod ako. Yan. Mamay lang kami, ma'am. Himamaylan daw siya, no? Bacolod siya. Ha, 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 sabi ni ma'am. Yung Bacolod, centralized yan. Bacolod. Ah, Bacolod centralized. So, ayan, mga Saan ka kalam. sa Bacolod? Saka daw sa Bacolod, ma'am? Kami tayo mamay lang kami. Kasi ano ako, ma'am eh. Ako Ilocana kami. Hindi ka kasama sa Ilongga. Ilocana kasi kami, ma'am. Taga Nueva Ecija kami. Land of Nueva Ecija. Don Juliana daw sila. Ano yung Oliana? Don Juliana. Oliana. Part na ng ano yun. Ng, Hindi ko alam kung saan part na yun. hindi nyo daw alam kung saan part yan. So, yan mga ka-loveliers, thank you po sa pagpasok sa aking live. So, si Donita, pagbigyan natin na gusto niyang sumaya, gusto niyang magkaroon ng partner, di ba? Gusto niyang magkaroon ng happy family siguro, kaya ganon. So, si Sir Jojo, kay Sir Jojo naman yun, di ba? Si Sir Jojo, ano naman yun eh, siyempre, sa tingin ko naman, sa tingin ko po yung mahal naman din niya si Donita, di ba, bilang anak, di ba? Siyempre kung, kasi sa totoo lang mahaba din naman yung pasensya ni Sir Jojo sa kanya. Shout out mo na to, Oliana. Mga taga Juliana, shout out po. Oliana. Doña Juliana, no? Shout out po sa inyo. Good evening po, taga Bacolod, shout out po. So, ayun, si Sir Jojo, mahaba naman yung pasensya niya. So, kasi kung talagang papabayaan niya si Donita, no? So, may mga, hindi naman tayo perfect. Sign out na si Elaine. Okay. Sige po, Sir Alex, talaga nga, no? Kaya pala, no? So, yun, si Sir Jojo naman, mahaba naman din yung pasensya niya. Kasi kung hindi naman mahabang pasensya niya, di ba, si Donita, matagal na rin, ano, di ba? So, pasalamat din talaga si Donita kay Sir Jojo kasi marami naman talagang naitulong sa kanya. Dumadami na parating na sila dito. Ayun, marami din naman naitulong si Sir Jojo kay Donita, no? Sir Lay Quachero po, good evening po, Sir Lay. Good evening po sa inyo. So, kay Bulak Bulero, shout out po sa inyo. Magama yan. Ha? Oo, yung mag-ama na charity vlogger din po. So, thank you po. Ayun mga ka-loveliers. So, thank you po. Doon po sa mga bago, pakipanood po yung aking content, Loveliers Vlog. Ayun, please subscribe and like my channel po. So, meron din ako doon. Ma'am Pichang, naman po, doon meron naman din ako mga iba-ibang content. Pero most of my content is charity vlog. So, yung mga kilay-kilay ko, mga lashes ko, pasingit-singit lang yun, no? Michael Sunga. Michael Sunga, hello sa'yo. Hello. Oo. Moto Gym. Okay, so shout out ka sa Moto Gym. So, yan, good evening. Sila Kuya Mel, si Papa Bean. So, shout out po sa inyong lahat, no? Sir Alex, thank you, no? Wala kang sawang pagpasok sa live ko. Ma'am Imelda Kansaki, nandiyan lang yung tabi-tabi. Silent viewer. Marami naman din dyan. Lori TV. So, si Ma'am Lori TV. Oo, so yan, shout out Shout po. out, Lori TV. Shout out. So, Wala pa. ayan o, nakalagay dito, 1 hour na nga. So, ayun mga ka-loveliers. So, siguro, bala na si Sir Jojo doon mag-isip kung
anong gagawin niya dun sa ano ni Donita, no? So, yung kagaya nga ng sabi ko, hindi naman natin naibibigay ang kaligayahan talaga ni Donita, di ba? Na Bobby kay TV, 140, shout out. British pala si Gordon Ramsay. Ah, British ba siya, sir? La Bobby Meron TV. ako dyan, sir, na idol na babae matangkad na parang Bombay yung look niya. Sa cooking din yun. Ang sarap din nun kumain, tsaka magano. Ay, friends? Hindi si Ipren. Si Ipren sa ano yun? Ano ka ba? Ah, Yung ano yun, yung babae, nakalimutan ko na. Hayaan mo na, nakalimutan mo na eh. Hayaan ko na daw, Si nakalimutan ko Bobby na. TV na lang ba tayo mo? Bobby TV 143, shout Shout out. So, ayan. Bobby TV, shout out. Oh, ayan, shout out po mga ka-loveliers. So, ayan mga ka-loveliers si Cream Cream pakipanood. So, ngayon hindi pa namin siya pinupuntahan kasi hayaan muna natin siya mag-isip-isip. Ang pinuntahan namin nakaraan, 18 million subscriber. Alex Bukayo, salamat. Siyang vlog, mababait ang Ilocana maalaga. Oo po. Correct, ma'am. Ayun, mapalak ko yung mga tenga ko, ma'am. O, mga Ilocana kami, ma'am. Nanay ko talaga Ilocana. Nakiki-Ilocana lang ako. Nanay ko talaga Ilocana. Tatay ko, alam ko si tatay ko Ilonggo yun eh. Ilonggong Bisaya. Sundalo yung papa ni Lovely. Wen Manang. Wen Manong. Oo. Pero hindi naman ako marunong magsalita, sir, ng Ilocano. Ilocana, no? So, mga konti-konti lang naiintindihan ko. Kasi nung bata pa kami, hindi naman kami tuturuan ng nanay ko magsalita ng ano. Ang yaman. Ang yaman sa ano yun, Kapampangan yun. Ano ka ba? Yaman. Wen Manang. Lukaruran, taka. Kapampangan yun. Lukaruran, Kaluguran. sobra. Kaluguran daka. Host, may echo ka ba? Chupaeng. Meron po dito. Meron po dito, ma'am. May echo dito. Mahal-mahal na partner ni Lovely dito ako eh. Mahal na mahal na partner daw. Ayun, nandiyan siya, sir. Nasitsa na po kayo ha. Kanta muna, aralin mo pag gusto mong matuto. Ilocano. Talaga? Yun na, papakinig ko ng bata pa ako yung, balungingawin ba yun? Hindi ko matandaan, kasi matagal na no? Hindi naman talaga ako marunong magsalita ng Ilocano. Ilocano, no? Si mama marunong, ako hindi. Kaya pag pupunta ako na Ecija, pag uusap sila ng mga Ilocano doon, Log na tayo mo yung Another Woman in Love. is Another Woman in Love. Ba't paborito mo yun? Pinapakanta po ako ni partner. Kay Alice, tayo. Ano? Another Woman in Love. Sir, pinapakanta ako ng Just Another Woman in Love. Ba yan? Narinig na ni Sir Alex yun. Hindi na, para maano din na. Ba yan? Napakanta na naman ako. Yun lang naman alam kong kanta. Sir Alex, gusto mo ba yon? Just Another Woman in Love? Sabi ni partner. Gusto mo kantahin ko ba yan? Hindi mo pa ba narinig yun, sir? Alam ko narinig mo na eh. Sige, pakantahan ko kayo ng Just Another Woman. Just Another Woman in Love. Pinapakanta na naman ako. Oo, sige, ingay pa ng partner mo talaga. Chupaing. Sige, pakantahin ka. Buyoy siguro. Hindi, sir. Gusto mo ba, sir, kantahan kita nun? Just Another Woman in Love. Pag oo, sige, kakantahan ka. Si partner talaga to, nakakaano. Ate, na lang tawag sa akin, wag na, ma'am. Hehe. Sige, Richard Vlog. ate, sige po. Opo, sige po, kantahan ko po kayo. Sandali lang. What this? Isa lang po ito, ngayon lang po ito What's this? Watch this po ito. Just Another Woman in Love. Sige po. Okay, sarado ko yung pinto po. Nahiya po ako eh. Ayaw mo na. Dali lang. Ngayon po. Ayan. Sige, kantahan ko po kayo. Title, Just Another Woman in Love. Ito lang po alam kong kanta. Sige po. This song is dedicated to Sir Alex. Richard Vlog. Strong and sure, I'm in control. A leader with a plan. Believing that's life. It's a neat little package I hold in my hand.
I've got it together. They call me the girl who knows just what to say and do. I still fumble and fall, run into the wall. Cause when it comes to you, I'm just another woman in love. A kid out of school, pyro of control, just another fool. You touch me and I'm weak. I'm a feather in the wind, and I can't wait to feel touching me again. With you, I'm just another woman, just another woman in love. Yeah. So pardon me if I should stay. I tremble like a child. That one in me look all over your face is driving me wild. I'm just what you make me, can't wait till you take me and set all my feelings free. Sarap matulog. I know that you can, so come be my man. Nakaka-love. Tonight I wanna be just another woman in love. A kid of a school, pyro of control, just another fool. You touch me and I'm weak. I'm a feather in the wind, and I can't wait to feel touching me again. With you, I'm just another woman, just another woman in love. Just another woman in love, a kid of a school, pyro of control, just another fool. Touch me and I'm weak, I'm a feather in the wind. I can't wait to feel touching me again. Just another woman in love. Thank you po. Yan po mga ka-lovely yours. So yan lang po ang kaya kong kantahin. Haha, more pa daw sabi ni Sir Alex Bukayo. More. Swerte ni partner. Go, go, go. Wow. Yan. Wow. Mga raid sa kusina na may kusina, ate. Magtanda, panoorin mo, masaya. Okay. CPA ka dyan. Opo. Ayan, So, yan, thank you po, no, sa aking mga viewers. So, thank you po. Isa pa. At maputi ang buhok ko. Cool talaga nito. Inaano talaga ako nito. Isa pa. Ayan, thank you po sa mga ka-lovely yours. Yan po yung yan lang yung alam kong kanta, no? Yan lang yung alam kong kanta, tsaka mga konti-konti lang. More Alex Bukayo. Sige to, sir, isa na lang to, ha? Ano ba yun? Maputi ang buhok ko. Hindi, wag na yung maputi ang buko. Ano? Sandali lang. Bang kanta po. Baby. English. Sandali lang po, Baby. One more time. Ito po, Sir Alex, bagay sa ito. Sige po. Puti ng buhok mo. Ha! Puti ng buhok ko. Ito po. Ay, teka sa lang. Sandali po, Para sa lahat ng mga viewers yan, siyempre andog mo. Pero, siyempre, Okay. Ayan. Ito po, this song is dedicated to all the viewers out there in the shout out sa mga viewers in the house. So this song is dedicated to all the viewers. Pero particular kay Alex Bukayo. Sorry Alex, ito po. Yan. Alex Bukayo. Mahal ni Lovely si Alex Bukayo. Mahal ni Lovely. Kasi nagilip mo yan, Lovely. Alex Bukayo. Nagilip ako. Niwala ka naman dyan. Chika lang yan. Biro lang daw po. At walang sounds. Sandali lang po Gusto ko yung simple the best. Okay.
Alam niyo to si Alex? Tagalog yan? Oo. Teka lang. Ito na lang po. One more. Ito lang. Baby. One more time. I'll Ayan. give you one more time. Alex, evening pa shoutout. Jerome Di Maano, good evening. Shoutout po. Good evening, thank you sa pagpasok sa aking live. So, ito po. Yung jacket na bago yun, si Jiro. Ayan. Bago yun, yung jacket. Ito pa. Bago yun. Oh, baby, baby. One more time. Oh, baby, baby. Dapat may sayaw I yan. wasn't, ha? May sayaw yan. Oh, baby, baby. How was I supposed to know that something wasn't right here? Oh, baby, baby. I should have let you Dapat go. may sayaw yan. Ha? Ang sayo ka dyan. May ganun na rin. Out of sight, show me how you want it to be. Tell me, baby, 'cause I need to know now. Because the loneliness is killing me. I must confess, I still believe. When I'm not with you, I lose my mind. Give me a sign. Hit me, baby, one more time. Baby, baby, the reason I read is you. Boy, you got me blinded. Oh, pretty baby, there's nothing that I would do. That's not the way I planned it. Show me how you want it to be. Tell me, baby, 'cause I need to know. Because my loneliness is killing me. I must confess, I still believe. When I'm not with you, I lose my mind. Give me a sign. Hit me, baby, one more time. Oh, baby, baby. Oh, baby, baby. Oh, baby, baby. How was I supposed to know? Oh, pretty baby, I should have let you go. I must confess that my loneliness is killing me now. Gloria Lara, yours, lovely yours. Sayang si Donita kahit ang ulo ni Kaibig. Oh. Sakit sa ulo ba? Oo nga pa, hindi ka pala bugoy. Wow po, galing po. Salamat po. Yan, ma'am la, yan po. Thank you po sa mga sa mga pumasok sa live ko. Yan po, baby, one more time. So, oo nga po, yan, Ma'am Gloria Lara. Thank you po sa pagpasok sa aking live. Good evening po. So, yun nga. Dahil nga sablay yung si Donita. Oo nga, oo, sablay yung si Donita. Next crazy naman. Ano po yung crazy, ma'am? Crazy kanta? Crazy. Ay, ito ma'am, para sa'yo to ma'am, Pinay sa Isla. Ngayon ko lang kita ngayon pala kita dedicate sa ito. Wow. Pinay sa Isla, ma'am. Song, may Pinay sa sayang. Isla. Wow. Ito ma'am. What This song is dedicated to Pinay sa Isla. Love you, Ma'am Pinay. Dali lang po ah. Ano kanta yan? Dali lang po. Pampaya naman tayo dyan. Hindi. Ano kanta naman yan? Yan. Baka mabasar tayo dyan, ha? Yan. Ma'am. Ano sa'yo, ito? Hindi mo nakanta. Alam mo, ang favorite buwan lang. Hindi
ko alam yung katangin mo. Tama? Buwan. Basa tayo na. Pampatay. Hindi, ma'am. Sayang. Ngayon lang tayo nagkatagpo. Ngayon na rin magkakalayo. Bakit? Yung napapit na. Kaya, ha? Yung napapit. Minsan sadyang kay damot ng tadhana. Wow. Oh, sayang. Sana'y nakilala na kita. Noong ako ay malaya pa. Katulad mo, malayang nasusunod ang puso. Sana'y maaaring ibalik ang kahapon at doon magisnan na ang pag-ibig mo. Sa dalangin ay hinihiling ko, lumakad sanang pabalik ang panahon. Sana'y maaaring ibalik ang kahapon at iguhit na muli ang nakaraan. Sana'y kaya kong baguhin lahat sa nakalipas nating kasaysayan. Oh, sayang. Sayang, ding dumating sa buhay ko ang pag-ibig na katulad mo. Bakit kaya minsan sadyang kay damot ng tadhana? Oh, sayang, pagsuyong ngayon lang dumating. Hindi na maarin ang tinig ng tulad kong wala ng kalayaan pang umibig. Sana'y maaaring ibalik ang kahapon at doon magisnan na ang pag-ibig mo. Sa dalangin ay hinihiling ko, lumakad sanang pabalik ang panahon. Sana'y maaaring ibalik ang kahapon at iguhit na muli ang nakaraan. Sana'y kaya kong baguhin lahat sa nakalipas nating kasaysayan. Talagang sayang. Oh, sayang. Ayan po mga ka-lovely yours. Yan. Pagbigyan na yan si Pinay sa isla, baka umiyak. Ayan. So mga ka-lovely yours. Yan. Sana nagustuhan nyo kahit hindi kagandahan ng aking boses. Imelda Poppy, nice. Jessa. Hello, Jessa. Thank you sa pagpasok sa aking live. Ma'am, bigyan kita ng jacket. Ayan. So, more. Bicolana Widow. Sinungaling si Dunitz. Di naman papa ni Jeffrey. Yung ka-vlog lang ni Jojo. At yung padala ng sponsor na dollar. Peke daw. Di totoo kaya sinungaling ni Dunitz yan. Ang sabi ni Dunitz sa vlog ni Jojo. Ulitin ko. Sinungaling si Dunitz. Di naman papa ni Jeffrey. Ka-vlog lang ni Jojo. At yung padala ng sponsor na dollar. Peke daw. Di totoo.
Kaya sinungaling si Donita. Yan ang sabi ni Donit sa vlog ni Jojo. O, Pinay sa Isla, Bukalbo, wag ka nang paharang-harang. Baka mahampas kita, wala ako sa mood. Bakit, ma'am? Ako pa, request, ma'am. Lovely, dalawa kaming sawi. Imelda Papin. Wow, ma'am. Shout out po. Galing po. Salamat po, ma'am. Sir Jerome. Sir Jerome, bigyan kita ng jacket. Ayaw Later on, Sir Jerome. Ligit yan. Chupaeng, ano yan? Manghuhula ka lang, may kita pa. Chupay mo yung jacket yan. May jacket na si ma'am. Sino yang hula ka na lang, may kita ka pa? Okay. Anong connection ko dyan, sa kanta mo? Wala naman, ma'am. Napakanta lang. Ano yan? Bitterman. Alec, clap, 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 clap. Okay, Pinay, haha. Bicolana, wag mo nang panoorin yon, mas stress ka lang. Okay. Chris Ulo, Richang Vlog, ayan, man na lovely years, dumami pumasok ka tapa more, he. Bitter. Katama si Krasulo, katama mo. Chupaeng, yung partner mo, pakantahin mo, kadi parang puwet ng manok ang Katakot, sige, katakot. Nako, ma'am, wag na. Sinong hinaharangan mo, host? Ituloy mo lang. Hinaharaan ako. Wala naman. Hinaharaan ako yung mga viewers ko. Kasi wala pumapasok sa live ko eh. Nakanta ko ituloy Yan mo lang, Lala. Ano yan? Yan lang, Lala. Magpasalamat, host, ng viewers mo. Arawin mo, kantahin yan. Yan. Ituloy mo lang ang kanta. Sayang yan. Puting buhok mo na dumating, binunot mo, Pinay sa Isla. Mega loud shoutout, Pinay sa Isla. Andyan ka pala. Andyan pala kayo. Nakatay mo na lang yung puting buhok mo. Batman, shoutout po, ma'am. Chris Ulo, galing pala kumanta ni Rudy Baldwin. Ayan na naman tayo sa Chris eh. Ano ba tayo? Friendship ba tayo? Bukalbo, sabi sa'yo, wag ka nang paharang-harang. Pinay sa Isla, lakas ng clap ni partners. Oo nga po. Ano kaya eh? Pinay sa Isla. Oh, nakakanta ka ba, Ma'am Lovely? Ayan, bitter. Yan. One more clap. Okay. Oo, ma'am, ba't naka-stress kila Donita? Ma'am Lovely, may sayad ba yung partner mo? Hindi po. Joke lang po yun. Wag po kayo. Yung Simply the Best na Tina Turner, Lovely, please. Tina Turner? Wala pa akong alam na kanta na Tina Turner. Kanina pa kayo dito, Batman, ngayon lang po. Chris Ulo, nakakay Donita ako kanina sa channel ni Nanay Rosario. Bicolana Widow, thanks Pinay sa concern. Dumaan lang po, wall ko. Naghahanap ako ng live. Okay, Bicolana Widow. Ayan. Ma'am, bigyan ka ng jacket. Ayaw Later on siguro. Kanta mo si Ma'am Batman. Bitter! Yung request ko, Ma'am Lovely. Ano yung request niyo po? Hindi naman po ako singer. Singer-singiran lang po ako. Pa-request ng host na laklak. Ano yun? Ano yung laklak? 4 minutes, ma'am. Pinay. Shoutout sa lahat. Kantahin mo yung lakas tama. Ano yung lakas tama? Lakas tama. Ako'y nawawala. Hindi ako kumakanta ng mga... Ano yun? Hindi ako kanta na ganyan kasi parang kanigar yan eh. Malakas yung ma'am. Hindi naman pang babae yan eh. Parang kanigar yan. Makaligo na nga. Ay, lakas tama. Lakas tama. Ano ba yung katan lakas tama na yan? Lakas tama. Ako'y nawawala. Kaya tingnan ko nga yan. Nawala yung sipur pag-ibig ko yung sinta. Ganyan yan eh. Kanigar yan. Pang lalaki yun. Pang babae. Pambabae. Oo nga, panlalaki yun. Ayan, makaligo na nga. Lakas tama daw. Katama na si Batman ng ng puti ang buhok mo. Ipapasubo talaga ako sa iyo, no? Katama si Batman. Oo nga, Chris, nangangamoy ka na. Yung dalawang kaming sawi, Imelda Papin. Dalawang sawi. Dalawang sawi. Dalawang sawi. Ano yun? Baka pumiyok ako dito, sir. Yung dalawang sawi. Batman! Dalawang sawi. Kasi na yun. Pinakikinggan ko, hindi ko alam kung kaya kong tingin.
Imelda Papi yung request ko. Dalawa kaming sawi. Hindi ko alam kanta yun eh. Hindi ko alam ang ano tono. Hirap ang tayo niyo. Hindi ko alam ang tono. Hindi mo kinakanta eh. Hindi ko kasi kinakanta yun, sir. Hindi ko kahit maputi na. Kahit maputi Revive mo na. na lang. Gagawin ka buhok. Oh, kahit maputi na lang po ang buhok, maputi Yan, revive mo na na lang. ang buhok ko. Ayan po. Yan, mga Batman, para sa'yo yan. Ito, At Cruzolo. ito na lang po. Para kayo mga Batman, Cruzolo. Hindi ko masyadong alam yung mga kanta ni Imelda eh. Ayan po. Mga Batman, gusto may song for Kung tayo'y matanda na, sana di tayo magbago. Kailanman, nasaan man, ito ang pangarap ko. Makuha mo pa kayang ako'y hagkan at yakapin. Hanggang sa pagtanda natin, nagtatanlang sa'yo, ako pa kaya'y ibigin mo. Kung maputi na ang buhok ko, pagdating ng araw, ang iyong buhok ay puputi na rin. Sabay tayong mangangarap ng nakaraan sa atin. Ang nakalipas ay babalik natin. Ipapaalala ko sa'yo ang aking pangako na ang pag-ibig ko'y lagi sa'yo. Kahit maputi na ang buhok ko. Ayan, Bitterman, Pinay sa Isla, pusong bato, Bitterman, para sa iyong bong. Pinay sa Isla, kahit patugtugin mo lang ng Ma'am Labi, wag mo lang kantahin. Okay, sige po. Para sa iyong Labi, yan ang kantang yan. Nakalipas ay babalik natin. Ipapaalala ko sa'yo ang aking pangako na ang pag-ibig ko'y lagi sa'yo. Kahit maputi na ang buhok ko, kahit maputi na ang buhok ko. Yan, thank you po. Ayan, mga ka-lovely yours. So, ayan, Batman, guys, out na. Ako, nood na lang ako ng kay Bal. Clap, clap, clap. Bong para sa mga kalbo yan, kagaya mo. So, clap, clap, clap. Batman. So, Bong, para sa yan, lovely, kantang yan. Okay. Patutugin mo, Ma'am Lovely, muna kantahin. Ayan, para sa yan, Bong. So, salamat po sa aking mga viewer pakanta. Kay ikaw, Lovely, kay Yang Constantino. Bakit ikaw pa Imelda Papin? So, Imelda Papin, request ko, dalawang kaming sawi. So, ayan po mga ka-Lovely, dalawa kaming sawi, Imelda Papin. So, ayan po. Salamat po sa pagpasok sa aking live. So, 1 hour at kalahati na po ako. Maraming salamat po. Pasensya na po kayo. So, Chris Ulo, shout out sa'yo. So, ako, yan lang yung aking nakayanan sa pagganta. So, sana nagustuhan nyo. Good evening po sa lahat. So,
Thank you po sa pagpasok sa aking live. Good night na po. Bye-bye po. Today is the end of the day. Tomorrow is another day. So, I love you all. Thank you. Bye-bye. Bye.